Yo, check. Yo, syempre nandito ngayon sa shooting. Para bang nandito beatboxing. Itong si Odyssey, ano bang aking sasabihin? Sa lahat ng nanonood, kayo'y aking babatiin. Sana ay suportaan ang pinagdaanan ko. Tapos i-search nyo lang po ang pangalan ko sa Facebook, sa YouTube. Malapit na malapit, sumabay sa awit, sa akin ka kumapit. Salamat kay Tony Ann sa pagdalo. Salamat din sa BTS ng video ko. Siyempre nandirito kasama mga tropa. Simple ang damit kasi hindi masyadong forma ang pinapairal pagdating. Dapat ay talento. Ang sinasabi ko'y totoo, hindi imbento. Bawat salita konkreto sa akin ang gagaling. Kaya yung mga tao sa akin nahuhumaling. Sino bang gustong tumayo sa harap at ipapakita ko kung gaano kagaling mag-rap? Ang mga taga-antipolo ay kakaiba. Kung sa amin sasabay pare, wag ka na. Pero balik doon sa video, sana ay suportahan. Paki-like at paki-share naman ng marami dyan. Kaibigan ka, babayan, kabaryo kakilala, dating syota o mga dati ring asawa. Pwede kahit sino, kayo dito bilong. Tapos araw-araw lang patugtugin ng song, i-play sa YouTube para maraming mga views. Tapos ipagkalat parang putok na news, parang bomba sasabog sa buong syudad. Ngayon pinapakita ko sa araw ay bilag. Break it down.